Magandang araw, narito ang mga balita sa linggong ito. Bilang paghahanda laban sa mga sakuna, lalo na sa pagre-responde tuwing may sunog, ang lungsod ng Zamboanga ay may bagong 12 fire trucks na magagamit ng Zamboanga Fire District. Ang mga fire trucks ay mapapabilis ang emergency response tuwing may sakuna. Kasabay nito ay mayroon ding 2 bagong tow trucks upang hulihin ang mga illegally parked vehicles. Kaya pinapaalalahanan ng lokal na pamahalaan na huwag basta-bastang mag-park sa mga pinagbabawal na lugar. Isang solusyon ito sa daloy ng trapiko sa lungsod. Ang mga bagong proyekto ay makakatulong sa pagbibigay ng progreso sa lungsod ng Zamboanga. Pagpapaigting at paglalatag ng mga makabuluhang programa para sa mas epektibong convergence program, ang paksa sa 2 na pagpupulong na dinaluhan ng mga ahensya ng gobyerno at piling sektor ng lipunan sa isang convergence summit na ginanap sa Zamboanga City kamakailan. Ayon kay DSWD Secretary Rolando Joselito Bautista, ang naturang aktibidad ay isang pagkakataon para sa lahat na pag-usapan ang mga hakbang upang makamit ang sustainable peace na kasalukuyang ating tinatamasa. Ang summit ay isa sa mga hakbang ng gobyerno sa ilalim ng utos ng Pangulo ng Bansa na napapaloob sa Executive Order No. 70 kung saan ipinananawagan ng pamahalaan ang isang whole nation approach para sa pangmatagalang kapayapaan sa ating mga komunidad. Ito ay upang gumawa ng implementation plan sa paghatid ng pangunahing serbisyo sa mga conflict-affected at vulnerable areas ng rehiyon. So, ang effort dito is actually nationwide. Hopefully, maramdaman ng mga kababayan natin sa mga areas affected by, sinasabi nating local communist group, na meron palang gobyerno at nakakarating yung serbisyo ng gobyerno. And one way of doing that is kailangan sabay-sabay lahat ng mga effort ng ating mga local government agencies. Samantala, sa Zamboanga del Sur, nagpulong ang mga miyembro ng Peace, Law Enforcement and Development Support o PLEDS Cluster ng Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ang PLEDS ay isa sa 12 clusters na nilikha ng Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa ilalim ng Executive Order No. 70 na gagawa ng mga plano upang matugunan ang problema sa insurgency. Binigyang diin ni Major General Roberto Ancan, ang commander ng 1st Infantry Tabak Division, Philippine Army, na mahalagang aktibong pagsuporta sa kasundaluhan ng peace-building initiatives ng gobyerno na pinangunguluhan ni Pangulong Rodrigo Duterte upang makamit ang kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa. Ang PLEDS Cluster ay kinabibilangan ng ahensya ng Philippine Army, DILG, Philippine Coast Guard, PNP, NICA, NCIP at PIA. Ligtas ang may alam, kaya naman puspusan ang ginawang 3 na pagsasanay sa mga nurses at social workers ng DSWD sa Zamboanga, Sibugay, kung saan pinag-usapan ang mga dapat gawin upang maging handa sa pagresponde sa panahon ng kalamidad. Natuwang ang Office of Civil Defense o OCD, 30 partisipante ang sumailalim sa naturang aktibidad na mayroong 4 na modules at simulation exercises. Nagpahayag naman ng OCD na ang bayan ng Ipil ay handa sa mga disaster. Patunay nito ang pagkakaroon ng karampatang gamit upang maging handa sa response at rescue operations na pinagtutuunan ng pansin ng lokal na pamahalaan. Nagpahayag ang Department of Agrarian Reform na nasa 98% na ang mga nabigyan ng Certificate of Land Ownership and Acquisition sa Zamboanga del Norte. Kaya sa pagdiriwang ng 31st anibersaryo ng Comprehensive Agrarian Reform Program at 10th ng Comprehensive Agrarian Reform Program Extension with Reforms, naging tutok ang ahensya sa pagbibigay ng support services sa mga benepisyaryo nito. Mayroong 30,904 na mga benepisyaryo ang DAR sa probinsya, kung saan 18,325 ang total na naipamahaging Certificate of Land Ownership and Acquisition. Iilan sa mga serbisyong hatid ng ahensya ang Agrarian Production Credit Program, Links Farm, Farm Business School at Partnership Against Hunger and Poverty. Isinagawa naman ng DAR ang kumustahan sa ARC, pamimigay ng school supplies, laruan at damit, at tree planting bilang pagdiriwang sa anibersaryo ng programa nito. Mayroon ding mga sports activities at employees night para sa mga kawani ng ahensya. At yan ang mga balita sa linggong ito. Para sa iba pang mga balita, bisitahin ang aming website sa www.pia.gov.ph at ilike ang PIA Western Mindanao Facebook page. Samahan niyo kaming muli sa susunod na linggo sa Weekly News Roundup ng PIA Western Mindanao.